Hello, good morning mga kadiskarte. So, ito na yung naging project ko. Naabutan ako ng bagyong Ulysses. So, bago ko na-connect yung tubo, karoon ng tubig. So, bali kahapon, bagyuhan. So, ngayon ko palang matatapos yung linya. Pero itong mga nakakonect na yan hanggang dun. So, eto maganda na yung connection. Ayan. So, tutuloy ko na lang para matapos ko na today. So, tapos na yung bagyong Ulysses, kaya tuloy na uli. Tutuloy ko na yung project ko. And then next na yung para sa tubig, tangke, motor. Ayun, nakabili na ako ng tangke. Tapos may motor na rin. So isusunod ko na yan. Ayan yung mga gamit. Bali, ngayong araw din na to, na-drain na siya yung aking hinihintay ma-drain na tubig para matapos ko na yung pipe ng toilet. So, ayan, doon na siya nakatugon. Paikot dun. So itutuloy ko rin to ngayong araw na to para matakpan ko na rin ito. Lalagyan ko pa siya ng T, letter T, tapos magkakaroon siya ng pinakasingawan. So doon din sa gawin na yon. So ito, uunahin ko na to para matabunan ko na tong pinakaano na to, yung hukay. Masettled na yung pipe ng toilet. So yun yung gagawin ko ngayong araw. Okay, kape muna tayo. Coffee. Ali, isa bago dumating ng butas, lalagyan ko muna siya ng Y para itong Y na to, kasi dapat T, kaso wala na akong T, so ito na lang. Bali, ito yung magiging parang ano niya, just in case na magkakaroon ng problema. Eto, ayun. So nakaganyan siya. Kung magkakaroon ng problema yung tangke, pwede dito na lang siya susundutin o kaya papasukan ng panghigop para ganyan siya. Tapos ito nakalutang na to sa itong part na to. Itong part na to nakalutang sa flooring, tapos may takip para tuwing bubuksan pipihitin na lang siya. Yun. Tapos ang pagpapahid ng PVC cement, kailangan mabilis para hindi siya matuyo agad.
Antayin lang natin matuyo.
napagdugtong ko na to. Napagdugtong ko na nandun sa loob na pinaka-pondo. So, i-ready ko na lang itong pinaka-takip at saka yung singawan niya. Okay, mga kadiskarte, ito na yung progress dun sa wall ng yung pinaka pondo ng toilet. So nailagay ko na yung pipe, tapos meron na siyang pinaka singawan na ginawa ko papunta ron. Ayun, doon. Tapos ito magsisilbing opening or emergency access kung mapuno na yung toilet, kasi wala ako nakitang dito access do sa pinaka pondo. So nilagyan ko na to. Bali ang mangyayari dito, tatakpan lang to ng pantakip nito, tapos yung flooring niya nakalutang lang siya sa, kumbaga parang nakalabas siya sa flooring, para pagka kailangan i-access yung pinaka pondo, dito na lang maghuhulog ng ng panghigop. Pwede na dito kasi andito yung pinaka niya sa kubo sa ilalim, so hindi ko na siya maipoporma ng mas maganda sana dun sa gawiron, yung malapit sa pader. Pero tingnan ko pa rin kung pero ito na yung pinaka niya, access. So okay, mangyayari dito, tatakpan ko na lang to ngayon. Yan, lahat ng okay na yan tatakpan ko mamaya, para bibilihan ko lang to ng takip, tapos tatakpan ko na para pag natuyo na rin yung tinakpan ko na yon, okay na yung okay na yung sa toilet. Tapos isusunod ko na yung pinaka doon sa likod, yung bali pinaka platform nung tangke at saka nung motor para sa tubig. So yun muna for the meantime, at i-update ko uli yung ginagawa ko. Salamat.